So hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. So ngayong araw na to guys, <clears throat> day 18 na no, talagang napakabilis guys ng panahon, napakabilis ng araw. Day 18 ng pag-aalaga ng piglets at gagawing patabaing baboy partner na pangbenta after 3 months o 4 months na pag-aalaga. Maximum na siguro yung 120 days. Pero ngayon guys, dahil ito yung ika-day 18 uh, ng pag-aalaga ng baboy, Ibig sabihin 18 days plus 45 days is equals to 'di ba? Uh, 63 days. Ayan, 63 days. Eto na guys yung tamang panahon na magisipisip na tayo. Ibig sabihin mula pagkapanganak since birth, 63 days na ang age group netong baboy. Pero 18 days na sila mula ng kinuha sa ibang babuyan dahil 45 days yung age group ng baboy nung kinuha sila sa ibang babuyan. At dito nga sa baboy yung walang amoy, is 18 days na sila. Eto, paano ba yung dapat gawin sa paglilipat ng pakain sa baboy para at least maging maganda at maging masigla, makarecover ka agad yung mga alagang baboy at magtuloy-tuloy yung kanilang paglaki. Tara guys, pag-usapan natin yan, himay-himayin natin ngayong araw na to. Ito pa rin sa Baboyang Walang Amoy. So tara, let's go! eto na guys, dahil 18 days na nga itong mga piglets na to, talagang nakita natin guys yung mabilis na paglobo ng mga alagang baboy. Ah, mag, nagiging maganda yung kanilang paglaki, nagiging masigla sila, at ah, talaga namang ang kasiyahan kasi guys ng magbababoy yung makita nilang maging super healthy yung kanilang mga alagang baboy. Isa sa mga elemento ng baboy ang walang aboy is yung pagiging komportable ng kulungan, pagiging walang masyadong amoy, at syempre yung magiging komportable yung baboy para at least yung paglaki nila is talagang tuloy-tuloy. Ito -tuloy. na guys, isa sa mga elemento rin ng magandang management ng baboy is at para maging maganda yung paglaki nila is yung pakain sa alagang baboy. Ngayon, paano ba tayo maglilipat ng pakain sa baboy at kailan ba natin dapat itong gawin? Dahil sa age group ng ating mga alagang baboy na between 60 days old hanggang 65 days old, nasa 63 days old na since birth itong mga alagang baboy. Ito na yung tamang panahon na pag-iisipan natin na ito na mag a na tayo ng pakain para pre-starter going to starter. <coughs> Dahil eto na yung panahon na talagang pwede na talaga silang ilipat base na rin sa kanilang laki. Sa starter period pala, ah, pre-starter period pala mga katropa, ay yung baboy, ah, talagang nakikita natin na talagang maganda na yung pagkain nila, di ba? So, sa ganong sistema, guys, kapag nasa pre-starter period yung mga alagang baba, usually, mga 250 grams or pwedeng 500 grams hanggang 700 grams ang normal na konsumo nila. pwede pa rin nating taasan, depende sa kung ano yung kaya nilang i-consume. Huwag lang mag-overfeed kasi kapag nag-overfeed, maaari silang magtaitay. Ito eh. na, kung ililipat na natin sila, guys, nakapag-decide na tayo na ilipat sila <coughs> sa edad na, katulad nito. 18 days old o 63 days uh, since birth, okay na okay na yun. Akma-akma na yun. Kasi sa pagitan ng 60 days old hanggang 65 days o hanggang 70 days old, pwede talaga tayong maglipat from pre-starter to starter. At ilan ba yung dapat natin namang pakainin? Ito, ang dapat natin ipakain sa baboy, dapat sa ganyang age group guys, pwede nang ma-introduce yung baboy sa konsumo na 1 kilogram. Ibig sabihin, pinakamababa na siguro yung 850 to 900 grams per day. So kung 1 kilograms yung ipapakain natin guys, hatiin lang natin yan. Ah uh, kung tatlong beses tayong nagpapakain, so 333 grams. Hatiin natin yung 1 kilo sa tatlo. Ngayon kung dalawang beses lang, hatiin natin sa dalawang hati. Ganun lang kasimple ang pagpapakain guys. Ito na. Magpapakain tayo, introduction ng, pre -star, ng ah uh, starter, mula sa pre-starter, ah uh, pwede na 1 kg ang makonsumo ng alagang baboy. Pero eto, bago tayo magbigay ng 1 kg, tiyakin muna natin na talagang kaya nang ikonsumo ng baboy. Kasi kapag hindi nila kaya, masasayang lang guys, matatapakan lang yan, masisira lang yung ating mga feeds na ilalagay sa baboyan. Sayang, di ba? E, alam naman natin, napakamahal guys ng starter na pitch di ba? So, halos 1,800 to 2,000 pesos, depende sa kung anong brand yung gamit ninyo. Ang paglilipat nga pala guys ng pakain mula pre-starter at starter, kadalasang kamalian ng mga magbababoy o hagracer ay yung bigla na nilang tinadiretso. Alimbawa, uh, minsan sinasakto nila na ma maubos na talaga yung pre-starter. Tapos, right away, diretso na kaagad sila ng palit. Ito yung dapat iwasan nating mga hog raiser, lalong-lalo na yung baguhan pa lang sa pagbababoyan. Dapat hindi natin pinapalitan kaagad. agad. Gradual ang pagpapalit ng pakain sa mga alagang baboy. Alalahanin natin na sa age group na ganito, sensitive pa yung sikmura ng ating mga alagang baboy at yung digestion nila. Ibig sabihin nito, dapat ng gradual yung pagpapalit natin. Sa unang araw ng pagpapalit ng pakain o pag introduce ng starter feed sa ating mga alagang baboy, e eh, three port muna yung dati nilang kinakain, tapos one port lang yung ratio yung bago nilang pakain na starter. Ngayon, sa ikalawang araw ng pagpapalit is 50-50 na. At sa ikatlong araw naman, uh, 75% yung bagong pakain at uh, 25% yung lumang pakain. Tapos sa ikaapat na araw, doon na kayo pwede mag-introduce na full blast ha? So sa ganong sistema, hindi mabibigla ang inyong mga alagang baboy, which is makakatulong para maiwasan yung pagtatain ng ating mga alagang baboy. Para hindi rin guys may stress yung ating mga alagang baboy, maaali kayong magbigay ng mga electrolytes, para at least maging uh, masigla, malusog at malakas ang inyong mga alagang piglets. Pagbigay rin guys ng mga multivitamin, mga multivitamins, makakatulong 'yan sa mga alagang baboy para at least uh, maging uh, masigla yung kanilang pangangatawan at maiwasan yung mga sakit-sakit. Sa ganitong sistema guys, nakita naman natin magaganda yung ating mga alagang baboy, di ba? Sa ganitong sistema, magaganda yung mga alagang baboy, ipakita mo Louie, magaganda. Ayan. Pasensya na. Pasintabi doon sa mga katropa natin na kumakain. Pero gusto ko lang i-like sa inyo na maganda yung resulta ng BMEG. At ito na guys, sa age group na ganito nga pala guys, uh, bago tayo magpalit ng pakain o habang nagpapalit tayo ng pakain o pagkatapos natin magpalit ng pakain, ito na yung right time naman na magpurga tayo. At the age of 60 days old ng ating mga alagang piglets, lalong lalo na kung partner yung pinag-uusapan natin maging sistema na natin sa ating baboyan ay yung pagkakaroon ng tamang program sa pagbabakuna o pagbibigay ng uh, uh pampurga sa ating mga alagang baboy. Maaaring gamitin ang bakuna, maaari rin namang yung pampurga na mabibili natin na sa sashay. Sa ganitong sistema, maaaring mawala yung mga bulati mga uod sa katawan ng ating mga alagang baboy na nagiging dahilan para maging bansot o ah uh, hindi maging mabilis yung kanilang paglaki mas makakatulong sa ating babuyan lalong-lalo na kung may hinahabol tayong target weight sa mga alagang baboy at gusto natin maging mabilis yung kanilang paglaki at makita natin guys yung resulta ng kinakain nila sa uh, ating babuyan alam naman natin yung feeds ba diba, napakamahal kaya importante kung ano yung pinakain natin makita natin sa katawan ng ating mga alagang baboy importante magpurga tayo uh, sa sistema ng baboy pag -bab ninegosyo ng baboyan kapag nagpupurga tayo mas maganda mas maganda gawin natin monthly kung uh, patiner ang pinag-uusapan natin partner ang inaalagaan natin o pinalalaking baboy Pwedeng monthly o pwedeng every time na magpapalit tayo ng pakain. Ang topic natin ngayon, pagpapalit ng pakain mula pre-starter papunta sa starter. So ibig sabihin, ito yung right time na pwede tayong magbakuna, magturok sa ating mga alagang baboy para at least mapurga sila at maging maganda yung kanilang paglaki. Ito naman, ano pa ba yung ibang mga vitamins na pipet natin ibigay sa ating mga alagang baboy? Isa pa guys na nakakatulong para masuportahan ang paglaki ng ating mga alagang baboy, ito yung pagtuturok ng vitamin B complex o yung tinatawag na Bexan SP. Makakatulong yan sa ating mga alagang baboy para maging healthy at masigla yung ating mga alaga. Ito na, kapag meron naman ta yung mga alagang baboy na katulad neto guys, Ayan, na may sintomas naman ng pagtatae. So wag tayong mabahala kasi normal lang din sa ating mga alagang baboy na makakaranas tayo na nagtatae o nagdudumi. O, oh, minsan Talagang hindi natin maiuwasan. Kahit anong galing natin sa negosyo ng pagbabubuyan, hindi talaga natin maiiwasan yan. Normal na yan sa negosyo ng pagbabubuyan. Pero ang importante dyan, ang mahalaga dyan guys, sa bawat problema na nararanasan natin, may solusyon. Kapag ganito na yung karanasan natin sa ating babuyan, maaari tayong magturok ng bakterin Bakterid kapag sobrang tindi na ng pagtatay ng ating mga alagang baboy, nakikita natin na puro root na 1 ml per 20 kg. Sapat na yon para at least malunasan yung pagtatay ng ating mga alagang baboy. At kung meron naman tayong mga katropa na katabi, kalapit sa ating mga tahanan, sa kalapit ng ating baboy, na nag-aalaga rin ng baboy, kumonsulta o magtanong tayo sa kanila kung ano ba yung iba pa nilang karanasan at ano yung ginawa nilang paggagamot sa mga alagang baboy. Baka mas makatulong sila sa inyo. Pero doon naman sa mga katropa natin na may mga katropa rin ng mga technician, so maaari kayong kumonsulta sa mga katropa nyong technician. Pero kung kung meron din lang naman kayong kaibigan, kakapitbahay niyo na may alam kung ano yung dapat gawin, so doon na kayo uh, kumonsulta. So tanungin niyo lang kung ano yung naging karanasin nila, ano yung experience nila at siguraduhin niyo na nabuhay yung baboy na alaga nila. Kasi may hirap naman yun, 'di ba, yung kapag tinanong nyo sila tapos bigla silang magbibigay sa inyo ng payo, advice tapos 'yung baboy naman pala nila eh, ay So parang medyo hindi tama, 'di ba? Hindi balanse. Kaya mas maganda, importante na alamin rin natin 'yung pinagtatanungan natin. Mapagkakatiwalaan ba 'yung pinagtatanungan natin? tama ba yung sinasabi ng pinagtatanungan natin. So, make sure na kahit na backyard hagracer tayo, i-double check natin yung mga information na sinasabi sa atin. Yung mga katropa natin, yung mga kapitbahay natin, para at least kasi buhay ang pinag-uusapan natin. Ang pag-aalaga ng baboy, buhay ang pinag-uusapan dyan. So, kaya yung mga bagay na ganito, is normal na mararanasan natin. Kaya, yung mga ganyan naman, may solusyon. So, pagtatanong lang sa mga katropa, at syempre, Uh, maaari rin tayong magtanong sa mga agribit store kung ano yung available naman sa kanila. Kasi baka sabihin ng katropa natin, eto yung available. Katulad ng sinabi natin, pwede yung BacterAid, eto yung available. Yun pala, dahil malayo yung inong lugar, uh, limited lang yung mga available na pwedeng bilhin ng mga gamot. So magtanong kayo kung ano yung available sa inyong mga agribit store, uh, farm supply store baka maaaring makatulong yung mga nagtatrabaho doon para at least masolusyonan yung inyong problema. So ayun guys, isa namang kwentuhan dito pa rin sa Kabady Moko YouTube channel. So Louis, pang ilang days na, no? napabilis. Ayan. So 120 days yung expectation natin dito. Ano? At ito nga, maraming mga experiences yung nararanasan dito sa Uh, baboy ang walang amoy, normal lang din yan katulad ng mga karanasan ng ibang mga hog ibang magbababoy dito sa Pilipinas at maging sa ibang bansa so sa mga ganyan, talagang huwag magpanik yung mga katropa nating mga magbababoy kasi uh, along the way, sa negosyo ng pagbaboy yan, mararanasan at makakaranas ka talaga ng ganyan so ah uh, tamang pakikipagkwentuhan lang sa ibang mga katropa kung ano yung mga experiences nila para at least ma-develop yung mga kaalaman natin sa negosyo ng pagbababoyan. So, sama-sama tayo guys na magnegosyo ng negosyong baboyan. Matuto na rin. Uh, kung may topic kayo na gustong i-discuss, i-discuss nyo na ah uh, magtanong lang kayo diyan sa baba, mag-comment para at least ma-discuss natin sa sunod nating mga episode. Ayan, so i-screen ni Louie yan. Ano? Ayan, at syempre guys, maraming maraming salamat ka pala sa mga subscriber and follower natin sa Facebook at sa YouTube. So 60k na, malapit na malapit na tayo sa Facebook ah uh, sa YouTube at 50k, malapit na malapit na rin tayo sa ating Facebook page. So napakaraming salamat po. Uh, 110,000 combined sa followers and uh, Uh, subscriber natin sa mga social media. So maraming maraming salamat mga katropa. Hanggang sa muli, ito po si Kabady mo Kasama pa rin natin si... Ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat at alam.